Hi, Mary. Hi, good evening. Ayan, good evening sa iyo, Mary. Sige, kwentuhan mo na ako, love. Anong maipaglilingkod ko kay Mary at napatawag po sa Usapang LDR? Sa start kasi ng program, nakarelate ako dun sa hindi sa tagal ng pinagsamahan nyo, kundi yung, alam mo kasi yung kami, tulad, problema ko sabi ko, ang tagal-tagal na namin. Pero parang, nagtiis lang ako para, yun ang totoo, nagtiis lang ako para hindi lang ma-broken ang family. So, nauna para sa mga anak, okay naman siya, responsible, good provider. Kaya lang kasi ang talagang simulang-simulan na hindi ko nagugustuhan talaga yung sobra siyang mapagmataas, mapait Okay. siya. Okay. Love, ganito, no, Mary? As much as I'd love to continue yung conversation natin, hihiling lang ako ng maliit na favor. Okay lang bang palakas ng onti yung boses? Kasi sagad na yung volume ko, love, eh. Okay, sige. Ayan, Okay ayan. na yan? Yes, Yan, okay. better. So, si Hubby, ang problema mo sa kanya ever since the world began, si Hubby ay mapagmataas. Yes, Mhm. tama. Okay, kwentuhan mo Sobra ko. siyang, kasi ganito siya sobra siyang batas sa bahay. Kasi siguro dahil sa meron siyang katungkulan na hindi ko nababanggitin Mhm. kasi very confidential. Okay. Hindi kasi yung personal na yung iba-iba. Kumbaga, he's a servant of God. Ganun. Okay. Pero sa pagiging ganun niya, sobra siyang parang naging praning, righteous. Paglabas, talagang okay siya, mabait siya, ang ganda ng pakikitungo niya sa tao. Pero pagdating sa loob ng bahay namin, sobra siyang parang siya yung batas, Diyos. Sobra siyang naging napaka-bagsik, malupit. Okay. Lalo-lalo sa mga anak namin. DJ, mga anak namin, sa totoo, ngayon yun still talaga ang masakit sa loob ko. Yung nagsilayo sila because of sobrang kabagsikan ng father. Alam mo yun, yung sakal sila. And then, yung panganay ko na lang, siya na lang sa sample ko. Sobra kasing naging malupit sa kanya. Kasi nga praning naman tong isa na kailangan perfect family para makita ng mga pinangungunahan ko na okay tayo, righteous tayo, ganyan. Mm. Sobrang nasakal ang panganay. Ang sinasabi ko lang kasi yung pwede mo naman silang higpitan, disiplinaryo, pero hindi yung sobrang sakal. Tapos Okay. sa amin, sa part ko naman bilang asawa, sobrang ako yung papakumbaba na, alam mo yun, yung sa totoo lang dapat pagmahal siya, mahinahon siya, kasi nasa Bible yun you love your family, your wife. Pero ako, konting pagkakamali, yung nasasaktan ako physically, even verbal abuse, nakakapagsalita talaga siya sa akin. Sobrang, inumura niya ako. Okay. Diba? Ang sakit, nakatanim sa akin yun. Tapos, let's say, to cut the story short, tagal na naming karelasyon, tiniis ko talagang para maging intact yung family to save the marriage, ganyan. Sabi ko nga kung hindi lang kay God, tagal-tagal na namin broken family. Tapos Mhm. ngayon, recently lang kasi talagang laging ganun, laging, hindi, alam mo, DJ Lala, bakit sabi ko, sa how many years siguro, napakaraming taon ng pagsasama namin, wala akong moment na naaalala ng yung talagang masaya, yung memorable na happy moment, kundi puro yung sakit, yung hinanakit, yung ginawa niyang pananakit, pagmumura, tapos yung pag nagsalita ka, ikaw, tumigil ka na ganyan, tanga ka, pagbasa wala kang alam, mga ganon. Alam mo yun, Okay. alam mo yun, Pero ilang taon na tong mga anak mo? may panganay is 30. 30. So, 30, okay. ano siya, nasa ganon sa DJ Lala. 25 siya. Okay. Pero none of you ay nagsalita na, kasi of age na kayong lahat eh. Right now, hindi naman porket sa hindi nyo na siya kailangan or whatsoever. Pero parang this time around kasi you are no longer kids na
oo na lang ng oo sa kung ano man yung bet niya, kung ano man yung trip niya. Kumbaga, right now, meron din na kasing mga sari-sariling pag-iisip yung mga anak niya. Wala sa inyong nagsabi na, ma, dahil matatanda na rin kami, matatanda na tayo, ayaw ba nating kausapin si Papa na as family? Actually, DJ Lala, nakakausap na namin sila ngayon. Lagi nang matatapang ng mga anak ko ngayon nagsasalita sila. Pero kasi nga ang ugali niya sobrang taas niya. Hindi niya aaminin talaga na siya yung mali. Like, recently na lang, kaya ako nagtatawag sa'yo. Sobrang masakit dahil kinausap ko siya. Tapos lagi kami nagkakasumbatan ng gano'n. Yung anak mo bakit nagkaganon? Kung iniisip mo, sabi niya, kaya ako naging mahigpit. Kasi nung nag-aaral pa sila noon, makatapos sila, kasi tama naman. Pero ang sinasabi ko lang sa kanya, kabagsikan kasi yung pinakita mo, hindi pagmamahal. Nasaan sila ngayon? Nagsilayo sila. Like may panganay, talagang pinangka niya sa akin na nag-work siya, nasa malayo siya ngayon na. Mami, talagang nung sa sobrang sakit ng ginagawa sa akin, sobrang nasakal, talagang tinanin niya sa isip niya na mag-aaral ako mabuti, magtatapos ako, and then pag nag-work siya, lalayo talaga siya. Solo siya kasi ayaw na talaga niya. And then, may nangyari sa kanya na hindi namin alam, napakatagal na panahon tinawag niya dahil nasa alam niya masasaktan siya dun sa papa niya. Pero nung nalaman namin yun, ganun nga, hindi siya nagalit kaya gusto niya itago sa mga, syempre pinangungunahan niya, ganyan. Hanggang sa, natanggal siya. Church, natanggal siya. Sabi niya lagi niya sinusumbat yun na, yun, tapos ngayon yung bunso, ganyan na, tumayo din, ganyan. Ako daw yung konsentidora kasi mga anak mo kinukonsentidora. Pag pinakilala mo sa kanya na bakit ba kasi sila nagkaganon, ano yung root, hindi niya matanggap. Ang kanya kasi, disiplina. Sabi ko, kung niisip niyo lang sa ikakabuti niyo, pero kung iniisip din niya, nakabuti ba? Okay. Are you guys guided by the church? I mean, if your husband is no longer a part of the church, so syempre may nag-take over ng position niya, dahil strong believer siya, sabi mo nga, ika mo nga, righteous siya, even if without the position, he still goes to church. I mean, pumupunta pa din siya doon kung ano man yung church or yung parish na yun na sinusuportahan niya, andun pa rin siya, miyembro pa rin siya. Yes, member kami. Worship pa siya. Okay. Why don't you call an intervention from someone higher? Yung tipong, love, we really need to talk. I mean, we really need to talk. We are no longer kids. Yung mga anak natin is very much capable of handling themselves. And right now, kasi I don't want you to lose something na matagal na dapat nawala sa'yo, pero dahil kahit papaano, if there's anything good sa ginawa mo, is it made us stronger, it made us, sabihin na natin, wiser, and somehow, pinush nung ginagawa niyang yun, kayo, at yung mga anak mo lalo na, to achieve better in life. Kumbaga, may good intentions man doon. Yung process kasi, kailangan ng mahinto. Kasi, kumbaga, nasend mo na message across and right now, you can see na yung path na tinungo ng mga anak mo, in fairness naman, nag-work naman siya. Pero this time around, you are trying to salvage na kasi whatever's left sa family. Whatever emotions na nag-mimic or nagkikreate ng salitang pamilya, sinasalvage na lang natin to Mary. Though, haven't you guys tried na, kunyari, merong pastor or kung anumang preacher na meron sa church ninyo ay kinausap mo si hubby na, hubby, someone will talk to us. I've talked to this person and I think na this time around, you can listen to him. Kasi kung yung belief niya ay higher, sabihin na natin, higher yung respect niya sa mga nagpipreach sa inyo, sa mga nagli-lead sa inyo, sa mga prayers and all that jazz. If there's a community of people na makikinig siya to, it's those people. Unfortunately, hindi kayo yon.
he needs someone that can wake him up na okay na. Yung dati mong plano in order to make your kids, sabihin na natin, better, or to make your kids' life better, nag-work na siya But then again, this is your family. And right now, yung family na yon na binuo mo, na pinilit mong i-push para maging maganda yung kinabukasan, is about to leave you. And this calls for an intervention. You need to wake up. Have you ever tried talking to one of your preachers or pastors to help you make some sense out of your husband's head? Nung maalis siya, actually talagang pabalik sana siya. Tapos pinausap na siya nung nakakataas Even our family, ako yung eldest ko, pinausap. Pinagtapat namin, pinagtapat ko yun na gano'n siya, gano'n yung galing niya. Tapos dahil sa, kumbaga kasi, natanggal siya dahil din doon sa rules na yung anak ko kasi she goes out na. Umalis na talaga siya. Ayaw niya. And hindi ka pwedeng servant dito sa atin na ganyan yung anak mo. Hindi mo madala dito sa loob. Nasa labas siya. And then talagang lalong hindi siya nabalik. So, nasabi ko na before bago pa nangyari. Kasi ang nangyari nung matanggal siya, nagiging worse yung ugali Imbis na magbabago siya, lalo siyang naging parang, alam mo yan yung natutupad yung nasa Bible na imbis na maayos yung heart, the evil is there. Talagang nito na lang isa yung mag-usap kami, talagang nagmumura siya, sabihan niya ako. Kasi dito ako nakatira sa anak ko and then sabi niya, sige, hindi na kita pupunta, magkita, ganyan. Tapos, ayun, lumayo siya. Naging lalong lumayo, lalong nagkalayo. Medyo sobrang higpit naman pala ng church na meron kayo. Ano? Sobrang higpit. I mean, sobrang. oo, parang no offense meant, Mary. That's the reason why ganyan yung hobby mo. Kasi unfortunately, yung fina-follow niyang preaching, nagtuturo ng exclusivity, take away ng salitang freedom. Yung sinusundan niyang community ay masyadong self-centered, na parang, in other words, no offense meant, parang pag nagunaw yung mundo, kayo lang yung maliligtas. Ganun yung idea. Oo, parang the reason why your husband is like that is because yung preachings na naririnig niya, even the guidelines na nakikita niya at fina-follow niya, ay nag-i-impose ng sobrang stricto at little freedom for the people within that community. Yes. And siya, instead na makita niya yung pag-alis ng anak niya as something good, kasi ibig sabihin parang there's a byproduct na maganda out of ginawa niyang pagdidisiplina, nakikita niya pa yon as dahilan kung bakit hindi siya makabalik dun sa community gusto niyang balikan, sa community comfortable siya, sa community nagpo-prosper siya, sa community na may boses siya, na pakikinggan siya, sa community na para sa kanya, may bigat siya, may halaga siya. Kasi outside that community, Mary, how is your husband? Like, meron ba siyang mga friends? Sikat ba siya? Sa office ba? Nagpa-prosper siya? Sa office ba? Talagang respected siya by everyone? O dyan sa community lang na yan ng church ninyo, siya, may boses? Yes, perfectly said. Ano po? Sorry? May boses lang siya. May boses lang siya dito sa community. Said perfectly and well said, Lala. Wala na siya ngayon. And then, he's so very down. Yun lang naiisip ko sa kanya. Kasi sobrang sa yabang niya, sa ano niya. Hindi, parang, sa ngayon, oo, alam kong hindi niya natatanggap kasi wala siyang ibang community Walang, pero ang dami niyang friend, yung dating mga, yun, yung mga, kumbaga, sumusunod followers din. Pero, yun, doon lang siya may boses, parang doon lang naging makapangyarihan siya. Mm-hmm. Tapos ngayon, parang hypocrisy, alam mo yun, yung hindi niya maamin sa sarili niya na magpakababa ka naman kasi yung nangyari, alam mo,
parang may gusto ipa-realize ang God sa atin na Kasi magbago naman. Pero he hindi wanted eh. to be something, Mary. He wanted to mean something. He wanted to have a purpose. And dahil yun yung kadalasang sinasabi sa mga preachings, if I'm not mistaken, live your life with a purpose. Feeling niya kasi yun yung purpose niya. Feeling niya kasi all this time, yun yung calling niya. Kasi yun yung community kung saan siya nag-prosper eh. Yun yung community na nakaramdam siya na meron siyang bigat, meron siyang sense, meron siyang value. So, to be out of that community and into the wild na parang walang rumerespeto sa'yo the way you were respected back in the community you were in, he is lost. Lost siya. Hindi niya alam kung saan siya pupunta. Hindi niya alam after this, ano na ba ako paglabas nitong community na to. Kasi all his life or all your life, doon siya namulat eh. Doon siya nasanay. So, ganito, Mary, if ever lang, hindi na natin kasi maa-undo what's already done. Alam naman natin lahat yan. Even si God cannot turn back time. Alam natin lahat Yes. yan. So, what's done is already done. What you need to do now is move forward. Unfortunately, that community that you guys are so invested with is not doing good for you. God doesn't care what type of community you go into as long as you consider and you recognize His power. If I'm not mistaken, yun yung tinuturo sa atin sa every preaching there is. That's the message between the lines na nababasa natin sa Bible. Na walang discrimination kung saan ka pumunta. Pero yung community na yan, specific community na yan, it's not helping you, your family, and it's making your husband worse. So why don't you guys introduce him to yet another community? Like for example, Mary, nakapunta ka sa isang prayer session or sa isang Christian group or sa iba, basta sa ibang klaseng church na may ibang klaseng pamamalakad, and you found it very, sabihin na natin, rejuvenating sa faith mo, meron kang bagong perspective, it made you feel alive. Try to introduce him to that community na, love, i-explore natin to since ginagamit niya yung preachings and the words of God in order to lead his life. Sabihin mo, palawigin natin yung relationship natin with the man upstairs. So, punta tayo dito, try naman natin to. Kasi natry na natin yan eh. And yun nga, unfortunately, hindi tayo nag-prosper dyan, nawala ka dyan. So try natin dito pumasok. Try lang natin yung ano nila, yung way nila, yung teaching nila. Maybe we'll find another calling, maybe you'll find another set of friends, maybe you'll find another community to belong with. Kumbaga, you encourage him to step outside his comfort zone and into something new in his life with the same path. Kasi I think naman kapag yun yung pinag-uusapan dahil he is highly religious and almost righteous, I think that's the only way you can communicate with him eh. Sabi ko nga, kahapon ko pa to ginagawa eh. It's a form of diversion, Mary. You have to divert. You have to divert his attention using his own language. In order na hindi mapasunod eh. In order na maka get through ka sa walls niya. Kasi that's the only language na ina-accept niya. Kasi if you'll use his words against him, or if you'll use yung words ng preachings against him, ire-repel lang niya yan ng ire-repel. Ire-rebat niya lang yan ng ire-rebat. And walang mangyayari talaga sa usapan ninyo. So use his own words in order to divert his attention into a new community that teaches freedom, that teaches openness, that teaches family. Kasi unfortunately, dyan sa community ninyo, it's so boxed. Masyado siyang naka-corner sa community nyo lang na, yun nga, like what I've mentioned kanina, parang pag nagunaw yung bundo, parang kayo lang yung maililigtas. Parang ganun yung feeling ko sa community ninyo. It's just too much. Kumbaga, it's a huge promise to promise your people. And to have a guide. Oo, parang, if
if you have a guideline na hindi ka pwedeng maging miyembro ng church mo kung yung anak mo ay hindi mo magawang miyembro ng church na to, why? 'Di ba? Doesn't it ever occurred to you that we were born with our own freedom? And it doesn't even matter how we glorify Him as long as we do. It doesn't matter what we do in order to glorify Him. Our relationship with Him is very much personal. At hindi mo dapat yun binibigyan ng exclusivity dahil sa tingin mo yung guidelines mo, yung mga rules and regulations na meron ng community ninyo is the way to salvation. 'Di ba? Parang I don't know, it's just too heavy, it's just too much. And maybe sobrang crooked na ng utak ng husband mo and he needs a new perspective in order to somehow palawigin pa yung understanding niya sa words ng Panginoon. I mean, this is not me. Yeah. This is not really my everyday program na nagsasalita ako ng ganyan. Kasi alam ko na yung topic ng religion talaga is sabihin na natin something na masyadong malawak for one person to discuss. Even I don't even deserve to speak like this in front of you or sabihin na natin in front of many listeners. But then again, in order to salvage what's left in your family, Mary, kasi even if alam ko na hindi naging ganun kaganda yung pagsasama ninyo, hindi ka lang nagstay para sa bata eh. You could have left it. Kasi even the kids wanted to leave their father because of their father's doings eh. You stayed there because you love it. You love him. And you love the idea of having a family. Yes, DJ, yes, tama ka. And nagkaroon na rin kasi ako sa isipan ko na I would have stayed to sacrifice, hindi kasi sa pagkataon niya, kundi sa paglilingkod din kay God eh. Kasi kung hindi serving God, yung pagkataon niya talagang ang hirap. Hindi ko alam, parang, imbis na malapit tayo kay God, dapat mabuti tayong tao, mahinahon tayo. Pero parang, ba't ganun sa loob ng bahay, nandito ang evil, nandito si Satan. Why? There's always an evil within us, Mary. Kumbaga, parang I don't know, in my own understanding, this is my opinion, it's like a cancer cell. Hanggat hindi mo siya tinatap, hindi siya mag-activate. So, there will always be evil within us. And maybe yung kanya kasi natatap, yung kanya nakakante, kaya nag-activate. So, ganito na lang, Mary. Instead of looking at him as a demon o sugo ng demonyo o evil dahil sa mga ginagawa niya, tignan mo siya as sabihin na nating tupang nakalayo sa horde. Alam mo yon, yung parang napastol sa maling landas. Yes. Oo. Tignan mo siya bilang ganon. He is a strayed person. Kumbaga nawawala siya. He is lost. What you need to do, bilang gagamitin ko yung salita mo para sa'yo, bilang a servant of God, you have to lead him back to the path na alam mong para sa pamilya ninyo. Not because you think it's right, but because you know it will work and it's a must and he needs it. Kasi if there's one thing that can activate that demon or evilness fully, that's the feeling of being alone, being left out. Kapag naramdaman niya na at na-realize niya na nawala yung buong pamilya niya, nawala yung community kung saan siya may boses, that's the time natatalikod siya sa lahat ng pinaniwalaan niya. And you don't want that for him. I know you don't. So, yun nga yung sinasabi ko sa'yo, Mary. Maybe you have to change yung community na nakakasama or nasasamahan ng husband mo. Yung something in common ninyong dalawa, gamitin mo in order na mahikayat siya to try a new crowd, to try a new community with the same passion, which is the passion to serve the words of the Lord. Use it. Gamitin mo yon. Gamitin mo yung path na yon para maidrag siya, na may open yung utak niya na hindi lang yun yung community nag-exist. At sa ibang community, it's more, sabihin na natin, open. It's more accepting.
at mas understanding yung community na yon, kasi that is what God is. Kumbaga, ganun si God eh. He is ever understanding, nakakaunawa Tama ka. siya, open yung utak niya, sa lahat ng pagkakamali natin, mapagpatawad siya. Hindi siya gumagamit ng kamay na bakal in order for us to learn if it's not like a matter of life and death. Before niya gawin yan, if I'm not mistaken, that's the story dun sa Bible. So, love, Tama. gamitin mo yon. Gamitin mo yung something in common ninyo. You may be two apart right now. You may have this huge gap between you, pero you still have one string connecting you from one to another. And that is your passion to serve the Word of God. Gamitin mo yan in order to salvage your family. That's your last straw, Mary. Kumbaga, ito na yung Kasi, huling try. sorry. Go Kasi ahead. ginawa ko yan dahil nga Teka lang. O sige, as you were saying kanina, na-try mo na ang alin, go ahead. yung sa last na sinabi mo, Mm. na-try ko yun. Kasi nga yung daughter ko, siya yung una talagang, ang lakas ng loob niya talagang nag-outside siya, tapos hindi namin alam. Then Mm. one day, may pinakita siya sa akin, pinapanood niya sa YouTube, and then, against yung loob ko, parang, nainis ako, nagagalit ako because sa amin nga kasi, wala nang iba, kundi yung religion namin. Pero Okay. siya, nandun siya sa Christian. Nang mapanood ko yun, papalakpakan, kantahan, tapos nag-worship. Sabi ko sa anak ko, sabi ko sa sarili ko, ano to? Parang ganon, mapanood ko. And then, tinday talaga ng anak ko, sabi niya, tumatawag siya, panoorin mo, mami. And then, hindi ko siya iniintindi, sabi ko. Nagdadahilan ako, sabi ko, namamatay, buffering, ganyan. Tapos inaantok ako, tulog muna. 3 p.m. Then, kasi parang naiisip ko rin na hindi tama yung ginagawa niya kasi nasa iba siya. Samantalang yung father niya, nagpipresidate sa loob ng leader, gano'n. Tapos iba siya. Tapos dapat yung nasusundin niya, ito lang amin gano'n. Mm. And then at 6 p.m. sabi niya, meron ulit. Please, sabi niya, nanay, ano mo, panoorin mo. Sige, Aisa. Pero talagang hindi ko pinapansin, hindi ko pinapanood, naglinis ako ng room, nagpaka-busy ako. Pero dumidik pa sa isip ko na manood ka, panoorin mo. And then, DJ Lala, iba yung dating, nung marinig ko yung Bible, speaking. Sobrang iba yung, talagang mas na-elevate yung Christian na ako, pero mas na-elevate. Iba siya talagang, umiiyak ako, parang sabi ko, ganito yung kasi sa amin nga gano'n parang ang turo, si God malupit, si God punishable, nagpapanis siya lagi, lagot ka, tatanggalin ka, ganyan, parusa ka, pagka may ginawa ka, ganyan, puro parusa. Pero ito hindi, puro love, humility. Actually, yung anak ko talagang, he's a single mother. Mm. And ang tagal namin bago nalaman niya, dahil syempre pag pinagtapat niya, aalis siya, mawawala yung father, talagang yun magiging dahilan. Her father used to tell them na sa amin, ako pag natanggal dito sa kalagayan ko, pag kayo ang naging dahilan, I'd rather kill you, ganyan. Sobra siya kapag. Mm-hmm. So yung daughter ko, she kept. May nangyari. Tago talaga siya. And hindi siya nagpakita for 4 years, 5. Gano'n nakatagal, ang laki na ng bata, bago niya namin. Then after that, may nangyari pag itago, wag pa alam, tapos pag nalaman sa church, ganyan. And hindi ko na matake, Lala. Mm-hmm. Iba na to sabi ko, ako ko na siya. Mm-hmm. Gusto ko na siyang wag i-judge, napagihatulan man sila ng mga tao. Ako ko siya, ayoko siya itago. Gusto ko maging proud ako sa kanya sa world, ganyan. And then, yung hinanakit ng anak ko, parang, ako rin, sabi ko, parang yung sa John, yung sa Bible, sabi niya, di ba? Sabi ni Jesus, bumato ang unang may kasalanan, yung walang kasalanan, bumato, pero may nakabato ba? Wala. Kasi nga humility Kung merong unang gustong bumato, dapat si Jesus, dahil wala siyang kasalanan. Pero hindi niya ginawa. Inintindi niya, asa na sila? Walang bumato sa'yo. Dapat siya ganun. Kaya nga sabi ko sa atin, kung minsan si God nakapagpatawad na, pero yung tao sa atin hindi na. And that's the story na
iniano ko sa council, sinabi ko talaga lahat doon sa leader ng church. And that's the hatol, huwag siya ibalik. Huwag siya ilagay uli, because hindi siya karapat-dapat. Gano'n. So, hanggang ngayon wala na. And then, ginawa ko I tried na mag-worship sa anak ko, punta ako, sige, ako, Bible study, tapos lang nag-elevate. May relationship to God, talagang ako nalaman na it is not this religion na napaka-right. Hindi yung relation na sa God na Yeah, pero this is you Mary. This is you and you are very open to it. Sabi ko nga kasi sa'yo, yung teachings that you have learned, you take it by heart. Hindi mo siya nilagay sa utak mo. Hindi ka matang kabayo na ito lang yung tama, walang ibang tama kung hindi ito lang. Though resistant ka nung una, you eventually became open to change. You became you widened your perspective when it comes to the words of the Lord. Pero yung husband mo kasi is not in it yet. Kasi nung mga panahon na yon, your husband is within that community. Kumbaga, pasok siya sa community na yon. At nung nawala siya, kumbaga, hindi pa siya talaga totally gumigive up sa idea na makakabalik siya doon. Kumbaga, punong-puno pa ng hope as well as hatred yung puso niya dahil gusto niyang bumalik doon. What I'm saying is, right now, you take the opportunity na he is no longer a member of it, na kahit papaano nag-sink in na sa kanya. Nag-sink in na sa utak niya rather. Yung idea na hindi ko na makukuha yung place ko before doon sa community na yon kasi my kids doesn't want to go back. And that means I cannot go back. So ngayon kasi nag-sink in na yun sa kanya eh. So this is quite the perfect timing for you to introduce him into another community. Kaya nga sabi ko sa iyo, Mary, this will be your last straw. If you were rejuvenated by it, if you were touched by it, sabihin na natin regardless if that is this community or the other community or yet another community, as long as hindi ka nagbabago internally at ang nagiging effect lang niya sa iyo ay nag-grow lang yung passion mo, nag-grow lang yung belief mo, nagiging mas faithful ka lang, nagiging mas believer ka lang, then somehow, maybe there can be a divine intervention. This can work for your husband too, na sobrang closed-minded when it comes to other communities. yes. Sabi ko nga dati kasi, Did you think, Lala, that it is just only a Friday? Friday na hindi niyo makanindigan na kayo yung tama dyan, tapos ako'y matuturo. Pero hindi naman kasi niya ibinubuhay yung tinuturo niya dati pa sa loob ng bahay, di ba? oh, kaya nga, take this Hindi naman ako opportunity. nag-judge, pero hindi ko siya sinadjudge. Pero nakita ko kasi, dapat ikaw yung unang-unang nag-a-apply sarili mo ng tuturo. Yes, I do get it, Mary. I do get it. Sabi ko nga sa iyo right now, you just have to look at him na para siyang naliligaw na tupa lang eh. At kailangan mo siyang ibalik sa tamang pagpapastol, kailangan mo siyang ibalik dun sa sa tamang daan, sa tamang landas, pauwi. Take him back home. Kumbaga, ibalik mo siya sa roots niya, which is yung believing in the words of the Lord, not to the community who's forwarding or trying to deliver the words of the Lord. Kasi hindi yun yung tamang pagsasabuhay at hindi yun yung tamang pakikinig at pagsasapuso ng turo eh. Kasi kung gano'n yung gagawin mo na mas maniniwala ka sa katuruan ng tao kaysa sa mismong salita ng Diyos, then you are derailed. Then wala ka sa tamang landas. Nasa ibang mundo ka. That is not the way. And that is not how you become faithful, and that's not how you live the words of God, if I'm not mistaken. So, right now, take this opportunity, Mary, na alam niya na sa sarili niyang he can no longer go back to where he was before. And then, little by little, try mo lang muna. I-invite mo siya ng i-invite. You do not stop. Hanggang maitry niya kahit one time lang. One time lang. Patry mo lang sa kanya one time lang. And then kapag Mary, after all efforts failed, after every attempt na tapos na talaga at wala talaga, he's very stubborn, he's very self-centered, he's very righteous, he's very resistant, then that's when you make the ultimatum. Na, okay, you believe what you believe. But I am no longer the Mary back in the days.
na sumusunod sa lahat ng utos mo. Like kung paano ka sumunod sa lahat ng utos ng community mo. I am not a community member here. I am a wife. Those kids na pilit mong inilalayo sa akin, they are not community members. They are your kids. Anak ko sila. At kung meron silang apo, because of sabihin na natin some evil works sa tingin mo, I do not care. That's my grandchild. I will love that grandchild like how a grandparent should. And no one can stop me from doing that. Kasi if there's one thing I know is true, God is forgiving and God is loving. So kung yun lang, hindi ko pa kayang i-relieve bilang isang follower niya, even bilang isang loyal servant niya, then hindi ako natuto. Then hindi ko na isa puso kung ano man yung itinuro sa akin. Kung ano man yung na-absorb ko sa lahat ng preachings na narinig ko. Naintindihan mo ako, Mary? You stay by his side as he go through this tough times in his life until he is back on track. Pero if there comes a time na hindi na talaga siya makabalik back on track, he's very resistant, ayaw niya talaga, you continue on with your life. You live it the way you should. With your kids, with your grandchildren. Kasi meron ka pa rin namang kasama yung mga anak mo Pareho pa rin kayo nagsishare ng same passion, same belief, same heart na nagsaserve. So, kung ayaw ng asawa mong makijam sa inyo, kung ayaw ng asawa mong mag-join sa inyo, then let it be. If there will come a time na kakailanganin mo siyang iwan because you can no longer live with the guy na iba yung pagkakaintindi sa bagay na pinaniniwalaan mo, then you ask guidance, you pray for him, you check on him every once in a while, pero you live your own life. Naiintindihan mo ako, love? Kasi, oo. Thank you. Yun kasi yung isa kong kinaka-guilty ngayon. Ayaw na niyang pumunta. Inusupado niya, hindi na siya asundi ako sa anak ko, hindi na kami nagkita. Nagalit siya sa akin isang araw lang, talagang worse. At pakita ko sa kanya, mas lalong naging, mawala siya, mas lalong, alam mo yun yung kinaka-guilty ko. Kasi, pa isa DJ, sabi ko parang, hindi ko na ma-feel yung love. Parang gusto ko na lang ng companionship from him, na friend kami, as brother ko siya, gano'n na lang, para kay Christ, kay God. And talagang kasi, sobrang masakit kasi talaga yung mga ginawa niya sa akin before. Talagang sobrang masakit. Para lang maipakita niyang magaling siyang magturo and powerful, naging power trip kasi siya, hindi yung servant. Yung love, no, wala talaga. And yun ang hindi ko gusto ma-feel ngayon. Nagigilty ako na ligiting na tama na, kasi lesson ang turo din naman ni God, yung mag-asawa, huwag maghiwalay, huwag papaghiwalayin. Kasi he hated, di ba, God hated divorce. Ayaw niyan pinagsama ng Diyos, huwag paghiwalayin. God tuloy. Natawag na tuloy kitang God. Yes. Mary, ganito, you listen to me. Sabi ko nga sa'yo, I respect your faith. I respect the passion that you have. I respect yung sabihin na natin, yung path and yung faithfulness na meron ka. I respect everything. I respect you for that. But this, sa issue na to, sa relationship na to, please remember these words na lang. Live your life, love. Do not live it for anyone else. Do not live it for God. Do not live it for Him. Do not live it for your children. Live your life. Mabuhay ka. Kasi that's the reason why God gave you a life. For you to actually live. Ngayon, if you are gonna do things, certain decisions in your life, ask yourself, will I be happy with it? Because if there's one thing that I know is true, God wouldn't want me to waste my life. He wants me to live it. And if living my life would mean I have to be there for my kids, enjoy my grandchildren, then that's how I should live my life. Hindi masasabi talaga sa Bible na pag sinunod mo lahat ng to, punta ka diretso sa taas. No one can guarantee that.
I wouldn't want to argue with that. I wouldn't want to go on a debate when it comes to that one. One thing I know is for sure lang. You have to live your life, love. One way or another. Kailangan mong mabuhay dyan nang hindi kayo masyadong katulad niya. Righteous. Wag. Kasi baka hindi nyo ma-enjoy. Baka hindi kayo maging masaya. Baka hindi nyo maintindihan yung tunay na meaning ng pamilya. Baka hindi kayo makaramdam ng tunay na pagmamahal. Kasi meron kayong mga certain guidelines na sinusunod. Certain rules na kailangan i-follow. Huwag ganun, love. Huwag nyo i-box yung buhay ninyo. You've been boxed for so long already. Huwag nyo nang gawin yan sa mga sarili ninyo. Right now, you live your life, Mary, the way you want to. The way that will make you happy. The way na wala ka namang tinatapakang tao, still wala ka pa rin, you are not being unkind to anyone, still nagagawa mo pa rin yung passion mo of listening, serving. But, this time around, you make decisions without inhibitions. Pasayahin mo yung sarili mo, mahalin mo yung pagiging lola mo, mahalin mo yung pagiging nanay mo, enjoyin mo yung mga anak mo ngayon. Yun na lang muna yung isipin nyo, yun muna yung i-prioritize ninyo. Hindi kayo huhusgahan ni God kung nagpakasaya kayo sa buhay ninyo, hindi kayo huhusgahan ni God kung minahal nyo yung mga anak ninyo, hindi kayo huhusgahan ni God kung minahal nyo yung mga apo ninyo. Stop thinking like that. Huwag kayong mamuhay accordingly sa kung paano niya kayo pinalakad before. If you wanna move out or move away from the shadows He made, step out from that kind of critical thinking na lahat ng gagawin ninyo will be judged. No one is judging you right now but yourself na lang. Naintindihan mo ko, Mary? Yes, DJ, naintindihan. Love, I just... Thank you for that word. Kasi talagang hindi ginawang to live my life. Talagang lahat puro kung anong sinabi ng church, ito yung tutunin, ito ka, dapat ka. Ganun, talagang back. Kasi maliit ako dito sa church na to. I am, binyag ako dito. Talagang since lumaki, nagkaisip ako dito. Pero minahal ko. So talagang marami akong office na hinawakan sa church. Pero ang nangyari pati nung maging hobby ko itong, saka pa ako talagang naging kumbaga doon ako sinubo kaya alam mo, DJ, sabihin ko sa yung background ko, I am a product of a broken family. And that's why kaya ako tinanggap na siguro dito ako magkakaroon ng kapayapaan, payapa, tahimik sa pamilya, hindi ako sasaktan ng aking asawa, hindi ako bababae. Although, in fairness naman to him, talagang walang babae, wala. Pero yung program bang take it. Malit ako, I am a battered child eh. Sinasaktan ako ng father ko eh. Inahala ko ng mami ko, naghiwalay sila, and then nung mag-asawa ako, eto na naman Okay. pala. Love, ganito na, Mary. We have to eventually let go of all that jazz. Eventually, you have to forget it, dear. You have to move on. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, tama na. Kung ano yung shadows ng pasayaan, yun na sa nakaraan yan. If you wanna live your life right now, live your life the way you want it to. Nang hindi kayo nagwo-worry na may magja-judge sa inyo, wag na. Kasi this is a life worth living eh. The life was handed to you for you to enjoy it. For you to make some sense out of it. For you to make it meaningful. And for you to live with a purpose. How can you do that? If ang dami yung mga rules and regulations that you have to follow, as long as wala kayong tinatapakang tao, wala kayong minamaliit, wala kayong inaagrabyado, wala kayong dinidiscriminate, you are serving Him the best way you can. Wala namang judging system dyan eh. Wala namang pointing system si God eh. As far as I know, wala. So, right now, let go of everything. Mary, let go of everything. Your past, ganyan. Just live your life. From this moment forward, for the first time in your life, for so long, mabuhay ka the way you want to. Nang wala kang tinatapakang tao at walang inhibitions or walang pipigil sa'yo. Naintindihan mo ko, love? You set yourself free. Ikaw na mismo gumawa niyan para sa sarili mo. Your kids have already done that. They set themselves free.
Kinuha nila yung freedom nila because they knew na the moment they were born, their freedom comes along with it. Kinuha nila yung freedom nila nung nagpunta sila sa right age without being disrespectful. Tama, DJ. So, ganun ka din. Okay? Ngayon, love, ganito. Sorry, Instead of, DJ, sorry, ha. it's okay. It's okay. It's okay, love. No worries. Ngayon, ganito na lang. Ba talaga nang feeling ko sarili ko ngayon, parang lagi na lang ba ako sinasaktan. Yung mga lalaking dapat sana comfort sa akin, yung tatay ko. Hindi ba ako ka-care? Parang ganun yung tingin ko sa sarili ko. Ganito, Mary, no? Okay. Instead of looking at like that, no, Mary, you were blessed with wonderful kids. Now you are blessed with a grandchild. You are blessed with more years ahead of you to enjoy your life. More years ahead of you to explore life the way you haven't before. Now you are blessed with more years to enjoy your freedom dun sa shackles ng kinalakhan mong community. So, right now, Mary, as you go to bed right now, just thank Him for every blessings and every challenges that comes along with it. Kasi right now, you are reborn. This is Mary version 2.0. Pagising mo kinabukasan, the first thing na dapat mo lang isipin ay hindi kung ano yung gusto niyang gawin ko, kung anong gusto ni God na gawin ko sa buhay ko. Isipin mo, Mary, what do I want to do with my life? Ano nang gusto kong gawin ngayon? Gusto kong laruin yung apo ko. Sa labas, aalis kami ng apo ko. Then do that. I want to go to the mall and watch movie with my kids. Go ahead and do that. I want to go dun sa asawa ko and see kung anong ginagawa niya. Whether or not pagalitan niya ako o hindi, yun yung gusto ko eh. Then do that. Without even thinking kung sinong magja-judge sa iyo. Naintindihan mo ko, love? From this moment forward, this is gonna be Mary version 2.0. Okay? Ngayon, kung meron kang gustong sabihin sa mga anak mo, doon na lang tayo sa mga anak mo. Wag muna kay husband. That is a very sensitive pa sa'yo eh. Kasi even though mapagpatawad tayo kasi that's the teachings of the Lord, forgiveness doesn't come na ganun kadali. Kumbaga, it takes time for you to fully forgive someone. So, forgiveness cannot be claimed nor given overnight. So, ang gawin natin, magbigay ka ng mensahe sa mga anak mo. Sa mga anak mong nagpa-realize sa'yo na, Ma, you are meant to be free. Ma, you are worth it of love or you are worthy of love. Na, Ma, what you've given us for all these years na pagmamahal, pag-aaruga, pagtatanggol, this is our way of paying back to you by giving you your freedom. By showing you na, Ma, you don't have to be enclosed in a box na hindi ka pwedeng mag-decide for your own, that you have to follow certain rules. Anong gusto mong sabihin sa mga anak mo na ngayon nagbibigay sa'yo ng pagkakataon para enjoyin yung buhay mo? Anong gusto mong sabihin sa mga anak mo? Na DJ, sasabihin ko yung panganay ko kasi siya yung nagbigay sa akin ng tapang para umabas ka dyan. Mami, kasi sobrang saka yung freedom, yung gano'n. Salamat, anak. Kasi yung pagtuturo mo sa akin na mag-pray, magbasa ng Bible, kasi alam mo naman sa atin sa loob, only the preacher reads the Bible. Parang, although we are not prohibited from reading the Bible, but we are not encouraged. Yun lagi ang sinasabi mo sa akin. Nung magbasa ako ng Bible, yun yung nagpakas ng loob ko. Nasabi ko, lumaki ako, puro nakikinig ako, Bible. Pero hindi ko naintindihan ng gano'n nung ako na yung bumabasa. And sa anak ko naman na pangalawa, may asawa na siya and bago lang sila ng... At alam kong pinili niya, masaya siya sa buhay niya ngayon. Actually, birthday niya, masaya ka, masaya ka sa nakasawa mo kasi ayaw mo na ikaw manahin mo yung mag-preach ka dahil nakita mo kung magulo din naman eh, hindi rin tama. So, you did the right choice. Mahal na mahal ko kayo mga anak. And salamat kayo kasi yung nagpapatapang sa akin. And also, ngayon sa'yo ko umaasa. Ikaw yung nagbibigay sa akin. Ikaw yung
kapitirahan natin. Ikaw tayo yung kasama. Pinipray ko lagi na i-bless ka ni God sa ginagawa mong pagtulong sa akin. Nagbibigay mo sa akin ng para sa kailangan ko. Although mabigat sa loob ko, gusto ko talaga magkaroon ng trabaho para hindi maging mabigat sa'yo na makakainin mo na lang ba naman ako lagi, bibigay. Although alam kong gusto mong ginagawa mo, pero gusto ko pa rin makatulong. Mahal na mahal ko kayong mga anak. Talagang dito lang si Mami. Salamat din sa lakas na binigay niyo sa akin. Alam kong mahal ninyo. Kung andyan lang kayo. Kinakalungkot talaga ngayon yung wala na. Lumayo yung kanan nyo. Pero sabi nga ninyo, nandiyan kayo. Yung nakapakiusap ko. Kung niyo akong iiwan. Niyo akong iiwan mag-isa. Hindi ko kaya. Mga anak, hindi ko kaya. Mahal na mahal ko kayo. Kasi ko kasi mula pagkabata niya, hindi ako nag-work na sa bahay ako. Minahal talaga kayo. At ng pag-aalaga. Masaya akong ginawa ko yun. Sandang DJ, mahal naman ko mga anak ko, pati yung apo ko. Takoy naman siya ng buong mundo ako. Nandito, hindi ko sila itatakwil. Sabihin ng kinukonsinti ko sila. Inaamin ko na nga, tanggap ko na nga na konsentidora queen ako eh. Sila, naku yun eh. Naku yun. Walang ibang magbibigay sa kanila ng unconditional love, kundi ako lang. Itakwil man sila ng buong mundo. Yun lang. Andito ako mga anak. Salamat DJ, sorry. It's Sorry. okay, it's okay. Mary, listen to me. Oh, it's okay lang. Mary, listen to me. Walang magtatakwil sa kanila. No one will judge them. Kung nasanay kayo dun sa community na yun na everything you do is being judged by so many people, hindi ka nila pinapakain. Doon tayo sa practical na sagutan. Di nila kayo pinapakain, di sa kanila ninyo kinukuha yung panggatas ng baby, hindi niyo sa kanila kinukuha ang pangkuryente, pangtubig, pangrenta ng pangupa ng bahay, hindi niyo yan sa kanila kinukuha. So they have no right in any way na magsalita against you. And even if they do, because opinion nila yon and we cannot stop them na ibigay yung opinion nila sa inyo, nasa sa inyo kung tatanggapin nyo o hindi. At lagi nyong tatandaan, ikaw Mary at lahat ng mga anak mo, kung wala silang naiaambag sa buhay ninyo, then wala silang pakialam sa ginagawa nyo. Naintindihan mo ko, love? Yes, DJ. Maraming salamat for calling my show, Mary. And you are a very strong woman. Lagi mong tatandaan yan. You are blessed with 3 beautiful kids. And you will be blessed even more if you are going to start to live and enjoy the life that has been given to you. Okay? Salamat sa magagandang payo and words, Lala. Alam mo, every night nakikinig ako sa'yo. Kaya talagang gusto ko magpatawag para advice mo talagang nagpapalakas talaga sa akin. Thank you din, Mary. And ingat ka ngayong gabi. Uminom ka na ng tubig. Tapos paggising mo, tandaan, ito ang Mary version, ano? 2.0. Ayan. Maraming salamat, Mary. Ingat ka lagi, love. Yes, thank you. Thank you, love.